Oo, miss. Taga dito lang ako. Okay. Ako yung MVP dito sa amin. Pangharang ng dayo. Talaga? MVP ka? Parang hindi halata sa mukha. Oh, si Gamit Franz, pakita man ti laing mo. Oh no! Nyalakit eh. Sige! Papawi sa man, nabayagan man din nagpaling utang kahit. Eh, sakto ah. Datix dia. Pintasan. Sana all. Pakita at man ti MVP nga galawan na tao. Uray ka lang ta. Kitaan ka ti ay ayam nga tunay. Nice. Sana all. Ayos ah. Ang galing mag-basketball. Siguro, varsity to. Yeah, boy. Galing ah. Galing mag-dribble ah. Ni, sabat din ang pawabay ng amay. Shoot ka mata. Sana all. Nice. Ayos ah. Ang galing mag-shoot. Miss, para sa itong tirang to. Ni, natay sama jalutiit nga napitpitan. Miss, pasensya ka na. Wala pa kasi sa mood tong katawan ko eh. Tsaka magalaw pa yung pulso ko. Taga dito ka ba? Parang ngayon pa lang kita nakita ah. Oo, miss. Taga dito lang ako. Okay. Ako yung MVP dito sa amin. Pangharang ng dayo. Talaga? MVP ka? Parang hindi halata sa mukha. Oo, MVP ako. Kung sa takbuhan lang, walang mananalo sa akin. Wow. Nice. MVP? Sa bagay, halata naman sa mukha mo na mabilis ka tumakbo. Mercedes, dito na yung panabili mong merienda. Ang bilis mo naman, Kuya JR. Oo, malapit lang yung tindahan dyan. Okay. Sabi, darti ka, Pray. Pagprak-praktisa ka raw, dalabang midamdam ha. Apoy, kamamamati nga balasang pray. Wow, girlfriend ni Dim si Atoy. Ano? Girlfriend ni Dim si Atoy? Aji nga tsurahin na, da girlfriend na. Hoy, wag mong ginaganyan yung pambansang kalabaw ko. Sana all. Ano naman pa naman ang pambansang kalabaw mo sa pambansang kabalyo? Ihamak na mas mabilis ako tumakbo doon. Mabilis ka nga tumakbo, mas malakas naman yung kalabaw. Nice. Ata ka man eh, at talatamang sulsulot tamom. Oh, Mercedes, merienda kape lang. Sana all. Mang kape lang. Okay. Pagbalin makiyama mo kanya na paray. Pabalin ang, o dakas na. Nice. Mercedes, ako pala si Franz. Mercedes, si Franz to. Nya kamot tong pare, imbis nga maiganak imanan, atamot imam tingkwam, nakagasgas pang. Kaki di kay ayam ay. Darti ka babantay mati balasang. Ilidim silang rodato yun. Makiyam amuak lang mo. Apay dati madidjay. Han mo ipapirta kay mo. Kay di kay ayam ay. Nyan. Miss, panuorin mo kung paano maglarong MVP. MVP ka lang. Naman! Kapus mo. Nyan. Kisti sa bana nga bulan, di pa'y makisama. What? Kuya JR, MVP ba talaga yan? Ganyan ba talaga yung mga galawan ng MVP? Oo naman. Napasma lang kasi yan, kakatakbo. Kaya pala MVP, most violent player. Sinabi mo pa, madami nang nabaldadong taong yan. Pigsa ka nga gawis Andres, kasla kaya mo. Wala, kita kong tiwala kanya. What? Oh, Miss Kong. Okay. Siring-siring building.
Oh, labas, labas. Yeah, boy! Kisti sa banan, nadala yung crossover mo ah. Sumulitak. Nice. Toy, ko dyan. Sumulitak. Hold. Sinabangan, Andres. Di Franz sumata. Oh, pisti sa ban. Complete uniform, ah. Nakapulpak. Supay ah. Tagulwain. Okay. Hoy Franz. Dan sa laban mo damdama ah. Nice. Juan Andres, dalaban mi damdama. We. Kahit mo, praktisin na ka. Yan lakit ni Bakin, kasla na lang mong basketball. Arak lang pagalistwam. Tikunam. Umiyamaw, MVP ata. Sige man Baak, pakitaan na mangkorte MVP nga galawan. Watch me. Agpaigid kayo basit ita. Kita mata shooter ata. MVP ko naman. Oh, kita man. Oh, kita. MVP ata nag-play. Kaya Oh, di ba? Alaing mo ni Baak. Sana all. Hey, tsamba na lang at Andres. May samampay. sabi ka daw. Nyalakit din. Bola! Sige ba, pagkita ang pay. Giman? Ang galing pala mag-basketball ni Baak. Kuya JR, ang galing pala mag-basketball ni Baak. Nice. Nalaing ka no. Nakachamba lang nga dyan. Go Baak! Go Baak! Oh, si Gamit Franz, pakita man ti laing mo. Yan lakit eh. Sige. We. Tirada sa sweet kamo. MVP ka daw. Kaya mo ni paring, kapos pala yun. Makakatawa kayo mo. Awa na lang di kondisyon. May sapay. Pag-ibaban. Ukis ti sabanan, kababain. Maperde ti karir ko no kastoy. Oh no! Agawin ako. Bumawi at tulad na naman minsanay. Madi ati pulsok. Paray, ka ba naman? Hindi ka pinakasya nagawid gan. Sayang ang tato at jersey. Hindi naman nakashoot. Tara, Mercedes. Yun na tayo. Sayang, MVP ka nung. Ba, tsamba ma. Ibabain siya. Supay ah, nakisama aji ring. Supay ah. Oh, sige, kaya pa. Oh, miss ko na. Maapa, kisog pa yun mamdam ah. Oy. Oh, kisti sabab nagadulakit din nga porma mo na yan. Nagsiksi ka mga free thrown. Oh, wala. Oh, yeah. Sana all. Oh, 1-0.